so mag-start muna tayo dito sa door. So, ito yung door ko. Ito na yung door namin simula nung lumipat kami dito sa bahay na to. So, katabi ng door, guys, makikita nyo yung malaki kong mirror, yung full-size length kong mirror. Itong mirror na to, guys, nabili ko siya sa Moda Mirror for only 1,950. Sa baba ng mirror, meron ako ditong dried flowers. So, mga dried flowers dito sa room ko, guys, nabili ko na siya sa Facebook Market. After this side, dito naman tayo side sa may bed ko. Mag-start muna tayo sa aking side table. Ito yung aking side table, guys. Sobrang cute niya lang. Kasi sobrang sakto, guys. Hindi ko akalain. Hindi ko siya sinukat at all. Basta binili ko lang yung bed. So, itong mga side table na to, nabili ko siya sa Shopee for only 500 or 499. Basta 499 or 450. Basta hindi siya lalagpas na 500, guys. So, ito yan. Sobrang cute niya. So, dito sa side table ko, guys, makikita nyo yung aking clock. Tapos, ito namang vase. Same lang din siya, guys, dun sa vase kanina. Ito naman, nabili ko for only 70 pesos. Basta around ganon. Then, ito yung aking dried flowers. Then, ito yung pinaka favorite ko sa lahat, guys. Yung aking mahiwagang bilog. Ayan, ito yung aking guys, moon lamp. Yung moon lamp ko, guys, nabili ko lang siya for only 299. Ayun, napapalitan na yung color niya. May white, may yellow, may blue, pink. Madami siyang color. Then meron siyang ganyan, no? May ganyan siyang effect. Nakatayo lang dyan yung rosary ko para, katabi ko pa din si God all the time. Then sa baba niya, guys, ito sa may compartment na ito yung aking Google Nest Mini. Ito, guys, ito yung pinaka sobrang sulit na nabili ko. Kasi nabili ko lang siya sa sobrang murang halaga. Nabili ko lang siya for only 1,499. As in, ito na yung pinaka-cheap, guys. Then, meron ako dito, guys, na router. Sa 4th floor tong kwarto ko, kaya sobrang taas nito, guys. Hindi niya maabot yung wifi. Kaya bumili ako ng wifi extension. Xiaomi siya, guys. Sa Shopee ko lang din siya nabili for only 350 and sobrang nag-work siya. Ito, guys, nakakonect yung wifi ko sa Google Nest Mini ko kasi meron ako ditong smart adapter. Nabili ko lang din sa Shopee yung smart adapter. Bumili ako dito ng mga 4 na smart adapter para makakonect sa Google Nest para sabihin ko na lang na, "Hey Google, ayun, turn off the router." Okay, turning the router off. Ayan, binatay niya na yung router. Ganun lang siya, guys. Dito na tayo sa aking bed. Ayan. Ito yung bed ko, guys. Nabili ko siya. Yung bed ko, guys, nabili ko siya sa Facebook Market. Ayan yung bed ko. Sobrang laki niya na. Yung size ng bed ko is double bed. Double size bed. Double size bed yung bed ko. Tapos, ito namang bed sheet ko. Yung bed sheet ko, yung pillowcase, saka yung duvet ko. Yung duvet, guys, yun yung parang cover ng comforter. Nabili ko lang siya sa Shopee. As in, guys, 3 yung binili ko na ganito. Sobrang worth it. Sobrang lambot. As in, lahat. For only 400 to 500 siya. Nag-range siya ng 400 to 500. Kasi, guys, daw bibili ng mahal. Kasi alam nyo na yun. Kasi feeling ko, pare-pare sila ng quality, pero iba-iba lang sila ng price. As long as magagamit ko, and medyo okay naman sa mata ko, parang goods na yun sa akin. Tapos, yung comforter ko, guys, itong sobrang laking comforter. As in, sobrang kapal na, guys. Makapal siya. And pag binalot mo talaga yung sarili mo, mapapawisan ka, guys. Kahit naka-aircon na ako. Nabili ko yung comforter for only 600 pesos. 600 pesos ko siya nabili or 500. Basta, guys, check niyo yung lahat ng link sa description box. Ayan. Then, ito naman, nabili ko naman yung aking throw pillow. Yung throw pillow na to, guys, nabili ko lang siya for only 100 pesos. Buy one, take one. Itong dalawang pillow na yan, nabili ko lang siya for only 100 pesos. So, 50 pesos each lang siya. Tapos, yung pillowcase naman, nabili ko siya for only 70 pesos sa Shopee, guys. Lahat na sa Shopee, guys. Lahat yun ililink ko sa description box. Bagay siya sa team ko, guys. Ayun, no. Tapos, last na dito sa bed. Yung ko naman, nabili ko din siya sa Shopee. Yung aking mattress. Siya, Uratex. Sa Shopee ko siya din binili for only 4,500. 4,500 ko siya nabili, guys. Then, dito naman sa aking frame, sobrang dami nagtatanong sa inyo. Sa Instagram, nagbi-message sa Facebook, sa Messenger, sa Instagram, kung saan ko ba daw ito nabili. Guys, hindi ko siya binili. Pinagawa ko siya. Pinagawa ko yung frame. Then, nagpa-print din ako nung artwork. Ayan.
So, isang tao lang yung gumawa nun. So, kung gusto nyo, i-check nyo na lang din yung link. Then next, dito naman tayo sa aking shelf. Shelf. Ayan. Kita nyo ba yung aking shelf? Ayan. Sobrang cute niya. Ito yung sobrang nagbibigay ng aesthetic sa room ko, guys. Ayan yung aking YouTube play button. Katabi niya. Then yung dalawang hanging shelf. Ayan, guys. Nabili ko naman siya sa Shopee for only 350. 350. Dalawa na. Tatlo siya, guys, actually. Magkaibang size tong dalawa. Tapos meron pa siyang maliit. Pero hindi ko na pinalagay yung maliit kasi parang feeling ko masyado nang madami. Kaya okay na yung dalawa dyan. Then sa shelf naman, yung mga nakapatong sa shelf, meron ako ditong isang vase na sobrang cute. As in, sobrang masterpiece. As in, parang ang ganda. Ayun no, basta makikita niyo siya. Ayan. And binili ko din pala tong mga gamit na tagay sa Shopee nung ano nila. It's either 4.4 or 5.5 mga ganong sale. Kaya get nyo na din katulad sa akin kasi sobrang makakamura kasi sobrang laki na matitipid nyo. Meron na ako ditong fake book na Chanel. Ayan. Fake book lang yun. Kung wala kayong book sa bahay nyo or kung wala kayong book sa bahay nyo or wala kayong mga magagandang novels or kung ano man, bili na lang kayo sa Shopee ng fake book. Ayan, Chanel din nakalagay. Fake book siya, guys. Then, meron ako ditong clock. Ayan. Pero sinasaksak pa yan, guys. So, ngayon, hindi ko siya sinaksak kasi makikita niyo yung wire. Meron ako ditong picture frame na nakalagay ng plant. Ito sa akin na to dati pa. Then, vase din. Yung vase na to, 79 pesos lang din yan. Same sila nung mga, lahat ng vase ko dito sa kwarto, same lang sila ng price kasi iisang shop ko lang sila binili. Then, yung fake plant. Ayan. Hindi siya fake plant. Dried plants, dried leaves, dried flower, hindi ko alam kung ang tawag. Then next naman ay dito sa aking rock. Rock tawag dito, diba? Sampayan. Basta sampayan mga more. Namang mga damit na to, ito yung mga kakulay ng kwarto. Kaya din-display ko sila. Ayan, may mga fur, may mga denim, yung mga t-shirt, mga whites, yung mga pieces ng clothes na tugma sa theme ng room ko. Kaya din-display ko sila dyan. Itong mga hanger na to, guys, nakalagay dyan, guess. Alam nyo ba, binali ko lang din yan sa Shopee for only 18 pesos. Wooden na siya, guys. Wooden. Ayan, ganito siya. Wooden. Then, ito namang, rack ko. Ayan. Yan yung nakikita nyo lagi sa, sa mga vloggers, sa mga fashion vloggers, fashion Instagrammers. Yung rack nila. Same lang kami ng binilan. Pero ito yung sa akin, pinaka-cheap siya sa Shopee kasi nabili ko siya for only 399 pesos. 399 pesos. Hindi ko lang kung 399 pesos. Check yun sa baba. Next naman, dito naman tayo sa side na to, which is the window side. Ayan, meron ako ditong aircon. Ayan, yung aircon na to, nabili ko lang siya using my Leica Gems. Ayan, then ito yung smart, guys. So, yung smart na adapter na pang-pa-connect sa Google Nest Mini. Tapos, dati naka-curtain tong room na to, pero ngayon, naka-blinds na ako para Korean-ish look yung aking room para mas magmukha siyang cozy. So bago tayo pumunta sa desk ko, guys, papakita ko muna. Meron din ako strip lights dito sa room na to. Naka-connect din siya sa Google Nest ko. Tingnan niyo, guys. Turn the lights red. Okay, changing the controller 98,386 to red. Ayan, guys, naka-red na siya. Hey Google, turn the lights blue. Sure. Changing the controller 98. Ayan guys, medyo maingay lang siya. Basta, ayan, nag-change siya ng color. Nakakonect siya sa Bluetooth. Nakakonect siya dun sa Google Nest. Yan. May bed lights din ako. Makikita niyo siya mamaya. Ayan, hindi niyo siya makikita na maayos. Pero pagpakita ko na lang sa inyo pag madilim na. So, ganyan ang itsura niya guys. Pag, pag madilim, pag nighttime na. Ayan, nandyan yung clock. Ito yung strip lights. Tapos, ito yung bed lights ko guys. Lahat yun nasa description box. Ito yung mon lang. Napapalitan siya guys ng color. Depende kung anong gusto niyo. Pag in-off naman natin to bed lights. Ayan, ganyan. Proceed na tayo guys sa aking desk.
Ayan, ito yung aking desk guys. Medyo malinis siya ngayon pero araw-araw talaga madumi yan. Mag-start muna tayo sa aking grid. Hindi kayo maniniwala guys kung magkano ko lang ito nabili. Nabili ko lang ito for only 170 pesos sa Shopee. As in, sobrang laki niya na guys. Kasing laki niya yung table ko. Nilagay ko lang dyan guys yung mga pictures namin and dried flower. Ayun, wala pa akong malagay dito. Feeling ko mag-ipon muna ako ng mga cute na picture na pwede kong i-display dito sa side na to. Ito naman sa table ko, nabili ko din sa Shopee guys. Itong table ko nabili ko sa Shopee. Ayan, sobrang aesthetic niya. Ayan. Itong table na to, nabili ko siya for only 2,300 to 400 pesos. Basta ganun yung price, hindi siya tataas ng 2,500. Ayan. Ayan, aesthetic lang. And umiilaw to guys, sasaksak niya lang siya. Tapos dito naman sa gilid, meron ako ditong spray. Ito yung alcohol. Tapos ito naman yung pampabango ng room. Ayan. Itong bottle guys, nabili ko siya for only 25 pesos sa Shopee. Yung bottle na to, yung sprayer na to guys. Sprayer ko tawag dito. Tapos ito yung laptop ko. Tapos ito yung pinaka favorite purchase ko sa lahat. As in, sobrang favorite ko to guys. Kasi meron ka ng ilaw. Ayan, may electric fan ka na. Ayan, naghahangin siya guys. And meron ka pang saksakan, as in dalawang extension. Meron siyang may dalawang USB. Hindi ko alam kung anong saksakan to. Then meron siyang dalawang outlet. Ayan. So parang sobrang useful niya guys, lalo na pag mag-online class. Kasi, di ba kung saan ka magsasaksak ng phone, ng laptop, okay, same lang din sila noon, 79 pesos. Then yung dried flowers. And ito nga pala yung aking office chair. Ayan, yung office chair ko guys, nabili ko siya for only 2,799. Sale ko siya nabili guys no 5,500. Kaya check nyo din guys ngayong 7/7, baka sale din sila. Kaya lahat to guys, lahat talaga nung nabili ko dito sa room na to, ay sale siya nung 5,500. 5,500 ko sila nabili. And last na ay itong aking mat. Itong aking mat guys, nabili ko siya for only 360 pesos. 360 pesos guys, and 60 inches na siya. 60 inches, as in sakop niya na yung buong ganito hanggang dito sa aking bed. Lahat ng room decor, lahat ng gamit sa aking room, lahat yan nasa description box para kung gusto nyo matchy-matchy tayo or may mga nakitan kayo dito sa aking room, pwede nyo siya i-check sa description box. Ay, lahat yan nasa description box guys. So, ayun. So, sana nagustuhan nyo yung aking room tour. Ayan, lahat ng links guys, nasa description box yan lahat. So, sana nagustuhan nyo yung mga laman sa room ko and nag-enjoy kayo. And sana na-inspire ko kayo na pagandahin din yung kwarto nyo. So, ayun. So, ayun guys. So, if you like this video, don't forget to give it a big thumbs up. And subscribe to my channel to be part of the #favorite. So, ayun guys. See you guys on my next video or vlog. Paalam! Appear!